Okay guys, punta naman tayo dito sa billing section ng Kulabida nyo. So actually itong billing section, si admin lang yung nakakita nito. So ito kasi yung parang plan mo. O yung plan mo dun sa Kulabida package kung ano yung pinili mo. Okay, so dito mo yun makikita sa billing section and then pwede kang mag-change ng plan. For example, nasa free plan ka ng Kulabida tapos gusto mo mag-upgrade or mag-downgrade. So, pwede dito yon. Click mo lang yung change plan, tapos makikita mo yung mga available plans na pwede mong i-avail. Meron tayong monthly, may annual tayo. Okay, as of the making of this video, ayun yung mga pricing natin. Although I like to note na the prices and features may change without prior notice. Okay, so balik tayo dito. Then sa baba, dito mo rin makikita yung invoices mo. Example, yung nasa monthly ka nagbabayad. Dito mo makikita yung invoices. And then pwede mong i-download or i-view yung mga invoice data mo. Okay, so yun lang yung para sa ating billing. Thank you.